Ayun, naiiyak na ako. Yes, it's me again, Hubita Vlogs, and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, i-share ko sa inyo kung paano ako na-monetize in just 9 days. Ayan, so sobrang saya ko dahil monetize na ang channel natin. So ayan, maraming salamat sa lahat ng sumuporta, and then sa lahat ng nag-subscribe sa akin, and then sa lahat-lahat ng nagmamahal sa akin. Ayan, so ganito yon. So tumakbo yung channel ko in 1 year, sa loob ng isang taon. So nag-worry ako, sabi ko hindi ko pa na-hit yung requirements, but konti na lang naman siguro. Mag-o 1 year ako, nasa I think 2000 plus 28 mga ganun. So sabi ko parang hindi nakakayanin. So sobrang haba na ng tinakbo ng channel ko. Sabi kasi ni Love Before, yung mga nalalaman ko, once yung channel mo mag 1 year na, so magbaba ko zero ka. Pero mali po yun, hindi po yun totoo. Ang mangyayari lang po, so once na, for example, nag-start ka is July 1, 2019. Go 1 year yung channel mo ng July 1, 2020. So ito yung totoong mangyari, amigos. So, for example, nag-upload ka ng July 1, 2019 ng videos mo, and then may nanood doon na 15 na tao. So, ang gagawin ni YouTube, once sa July 1, 2020 na, hindi nila ikakaltas yon. So, magkakaltas sila sa July 2, 2020. So, lahat ng nanood sa July 1, 2020 ay matatanggal yon sa watch hours mo. Mababawas yon. So, ayun lang yung mangyayari. Kada araw, mababawas yun sa watch hours mo. So, ano ba ang dapat mong gawin? Yung aso maiyan. So, ano ba dapat mong gawin? Siyempre, para hindi mabawasan at mapalitan yung watch hours mo, ang dapat mong gawin, mag-upload ng mga vlog mo, ng mga content mo, gumawa ka ng gumawa. So, yan, pabawas lang siya ng pabawas kada araw. Yung lahat na nanonood doon sa views nyo kada araw, tatanggalin siya ni YouTube. Automatic yon. Kaya napapansin mo na babawasan yung watch hours mo. Yun yun, dahil yun doon. Yung para lang yun sa mga, ano na, sa mga nag 1 year na channel. So, pag hindi pa naman 1 year, pwede mo na rin naman gawin yun. Mag-upload ng mga videos para madagdagan din yung watch hours mo. Then, dumating pa sa point, nung 10 months na yung channel ko, nabawasan siya ng 500 plus watch hours. So, lalo ako nag-worry, sabi ko, ano nang gagawin ko? And then, napanghinana ako ng loob nun. Ang ginagawa ko na lang, nanood ng mga vlog ng ibang mga YouTubers. So ayan, parang na-excite ako, ginawa ko rin sa sarili ko. And then ang agandahan kasi noon, everyday upload ako. And then siguro napansin ni YouTube na inaayos yung channel ko, ina-upload ko lahat, and then nag-upload na ako siguro sa isang linggo 3 beses, minsan pa magkasunod na araw. Binalik sa akin ni YouTube yung 500 watch hours na yun. So ayun lang, amigos, kailangan mag-upload ka lang, and then lagi mong tatandaan yung 10 minutes rules. Every day na mag-upload tayo ng video, 10 minutes pataas siya para mas mabilis yung process ng watch hours natin. So ito lang yung paraan para makuha natin yung watch hours natin, yung 4,000 watch hours. Lagi ka mag-upload ng sarili mong video. Huwag kang kukuha ng video sa Facebook, yung mga viral video. Although nakakataas siya ng watch hours, tumataas nga yung watch hours mo, pero paano kapag mag-apply ka na? So, hindi ka mamomonetize. Tatanggalin lahat ni YouTube yon, and then may posibilidad na hindi ka makapasa sa monetization. So, sayang lang lahat ng pagod, effort mo. Siyempre, sayang din yung pera mo. Yung iba kasi sa atin, wala lang wifi. So, naglo-load. Ayan. So, para mag-upload ng video. Ayun, masasayang lahat yung effort mo. And then, eto na nga. So, bibigyan ko kayo ng sample. Maybe ako kasi inuubo ko. Yeah, for example, lagi nyo tatandaan, 10 minutes rules. Ayun. Pag mag-upload yun ng video, laging 10 minutes pataas siya para mas mabilis natin makuha yung watch hours natin. Yeah, for example, meron kang 10 minutes na in-upload. Then meron kang subscriber na mahal na mahal ka, hindi kayo iniiwan na
sabihin na natin 20 subscribers sa lagi nanonood ng ina-upload natin content sa channel natin. So ano yun, tinatapos talaga nila yung video natin. Ayun, for example, 20 sila. Imumultiply lang natin sa 20. Ayan, 10 times 20. Ayan, so 200 minutes. Meron ka lang 200 minutes. Ayan, so i-divide naman natin siya sa 60 minutes sa isang oras. I-divide natin. So lumipas man yung araw, doon sa nanood na yon na 20 na tao, meron kang makukuha na 3 oras mahigit. Ayan. So not bad. Kung araw-araw ka mag-upload ng video, not bad. Kasi hindi naman nakapix lang yan sa 20 taong manonood lang. Once magustuhan yung video mo, aangat at aangat, tataas yan. Then minsan bumababa din naman. So ayun. I-upload nyo na tong apps na to, itong YouTube Studio, ayan. So dyan marami kayong matututunan, dyan yung makikita yung kung totoo silang nanonood. For example, kasi hindi naman lahat ng nanonood sa video natin, tinatapos yung video. Yung iba ini-skip, yung iba talagang sa dulo na sila nanonood. So ayun, ginagawa nila. And then yung minutes nun, hindi papasok once in-skip. Ang papasok lang yung part na pinanood nila. So dito sa YT Studio, makikita nyo yan. Malalaman nyo, i-click nyo lang yung video. Click nyo lang yung video, then andyan yung minutes nyan. I-divide nyo pala sa 60 para malaman nyo kung ilang oras na nanood doon sa video mo, kung ilang oras na ang pumasok. So ayun, ganun lang kadali. So kailangan lang upload ng content. Yung may katuturan naman na content. Yung mapapasaya mo yung manonood. Yung may matutunan, ganun. So ayun na nga, sa loob ng 12 months, ayun, binalik naman ni YouTube yung nawala sa akin na 500 hours. So sumobra na. So naging parang 4,900 hours na yung ano ko, yung watch hours ko. And then sa subscriber naman, madali lang yon. May pagkaibigan ka lang, ayun. So pag nagustuhan naman yung video mo, relatives mo, kaibigan mo, ibang tao, pag nagustuhan yung video mo, magsasubscribe naman yan sa'yo. Ayan. So ayun na nga. Then nag-worry na ako kasi 12 months na ako. Siguro mga 3 weeks. Ayan. So 3 weeks na ako nakatenga na hindi pa ako nakakapag-apply. So nung nakapply ako na yung requirements, nag-apply na ako. Ayan. So nag-apply na ako, and then nag-apply ako September 5. So nag-worry ako, lumipas ng isang linggo, wala pa rin email sa akin si YouTube. Although nag-email siya, na-hit ko na daw yung requirements, pero yung monetize, hindi ko pa nare-receive. So nagtaka na ako, so nag-research ako, naghanap-hanap ako ng paraan. So ayun, hinakita ako, kasi may mga videos kasi ako dun na hindi talaga sa akin. Ayan, nakatulong din yun sa watch hours ko. Tapos tinotal ko lahat ng minutes yon, yung mga galing mga viral videos from Facebook. Tinotal ko lahat ng minutes yon. Eh sobra naman yung ano ko, yung watch hours ko nasa 49 nga. So umabot siya ng 700 plus lang. So nilet go ko na, hindi na akong dalawang isip, tinanggal ko na. After kong tanggalin yon, kasi tinanggal ko siya mga September 10, September 10, 2020. After ko tinanggal yon, nung September 14, kasi hindi na ako nag-expect talaga, sabi ko baka wala na, baka hindi na ako tinanggal. Pero ang ginawa ko, nag-upload pa rin ako ng video, and then tinanggal ko nga yung mga viral videos, yung mga previous video ko, tinanggal ko. Yun, boom, nag-email si YouTube. So nakapasa ako ng monetize. So ayun, ang sige lang sa feeling kasi pinaghirapan mo ng isang taon. And then akala mo wala na, so makukuha mo rin pala. Ayan. Ayan, naiiyak na ako. Ang sarap lang kasi sa feeling na ano, ina-monetize ka na, ayan. And then, syempre nagpapasalamat ako sa mga taong tumulong sa akin. Ayan, ayan, nandyan sila lahat tumulong sa akin para ma-approve tong channel ko, para dumami yung videos ko, at para hindi ako sumuko sa pag-vlog. So, maraming pagdadaanan. Maraming, for example, katulad ko, dito lang naman ako sa kwarto nagbablog. Maraming ingay. Minsan pa nga pag nagbablog ka, bigla na lang sila magpapatugtog. So, kailangan mo minto kasi ayaw mo makapiright. So, ayun. Tapos, minsan may magsasabi sa'yo, huwag ka na mag-YouTube. Wala kang ganun-ganyan. Basta, lahat iyon, inan ako. Then, may time na parang ayoko na. Pero, sabi ko, sayang naman. Sabi ko sa sarili ko. So, ayun.
Tinuloy-tuloy ko lang, and then, ayun, nakapasa na tayo sa YouTube monetization. Ayan lang guys, lagi niyong tatandaan, hindi madali lahat ng bagay. So, lahat pinaghihirapan. So, ayan, make your own content. Yun ang sasabihin ko sa inyo. Gumawa kayo ng sarili niyong content, ng original videos niyo, para hindi kayo magkaroon ng copyright strike. Tama ba? Ayan. And then, makapasa kayo sa monetization. So, ayan dyan sa mga amigos ko na malaki pa sa salamat ko. Kasi kundi dahil sa inyo, yung mga lagi nagko-comment sa mga videos ko, ayan, shout out. Mga lagi nakasuporta, ayan. Yung mga lagi nagbibigay ko anong gusto nilang content na gawin ko. Yung mga nag-guess, yung mga sumasama lagi sa videos ko. Ayan, maraming salamat sa sumusuporta sa akin, sa nagbibigay ng advice. Ayan, sa lahat ng subscriber ko, maraming salamat po. And then, hanggang dito lang, thank you for watching. Sana, ayan, na-share ko lang yung gusto kong sabihin. Ayan, maraming salamat guys.